Patay ang isang lalaki matapos nagilitan sa leeg at pagsasaksaki ng sarili nitong pamangkin sa Barangay Sabang, Naga City, Camarines Sur, alas 10:25 ng umaga nitong Miyerkules, Oktubre 8. Kinilala ang biktima na isang 52 anyos, negosyante at residente ng nasabing lugar. Kinilala naman ang sospek na isang 31 anyos na lalaki na umano'y may kakulangan sa pag-iisip. Batay sa impormasyon, nakikipag-usap ang biktima sa kanyang asawa sa loob ng kanilang bahay nang biglang dumating ang sospek. Pinagbuksan naman nila ito ng pinto hanggang sa atakihin ang biktima. Isinugod pa siya sa ospital subalit nasa wirin kinabukasan. Meron po ibang laslas itong victim pero hindi naman po yun fatal tulad nung laslas sa muka at sa kanyang mga kamay. Subalit yung talagang pagkakagilid sa kanyang leg, ito po talaga yung naging sani ng kanyang kamatayan. Wala naman daw na naging alita ng biktima at ang sospek bago ang insidente. Gayunpaman, desidido ang naiwang pamilya na magsampa ng kaso. Dating po kasi dito sa depensa, insanity o kaya naman may yun nga, mentally incapacity. Ito na lang po papatunayan kung nung time na ginawa niya ang krimen, meron ba siyang lucid interval na tinatawag o nasa normal ba siyang pag-iisip. Yun po ang kailangan nating ma-establish. Subalit, kailangan pa rin siyang sampahan ng kaso ng homicide at yung depensa na lang po ng kumbaga kapamilya itong suspect, yun na lang po ang kailangan nilang patunayan na meron talaga itong mental condition, lalo na yung insanity, masisentensya siya, makukulong. Subalit kung wala naman, madi-dismiss po itong kaso. Sa ngayon, nasa isang mental facility na ang sospek para sa kaukulang interbensyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.